Thank you, Mr. Chair and Senate President and the members of the committee. I would like to thank the committee for allowing me to participate in this very important hearing. Tulad po ninyo, nais ko rin ng paglilinaw sa usapin ng red tagging at kung paano ito nagiging banta sa karapatan at seguridad ng ating mamamayan, lalo na ng mga tulad naming naghahangad ng makabuluhang pagbabago sa ating gobyerno at lipunan. I am here to represent the bagong alyansang Makabayan, an umbrella group of national democratic organizations, including among others, Gabriela, Kilosang Mayo Uno, Anak Bayan, the League of Filipino Students, Alliance of Concerned Teachers, and other organizations that have been repeatedly labeled as front organizations of the CPP, NPA, NDF by the NTF-LCAC, particularly Generals Esperon, Parlade, Anyo, NICA Chief Alex Monteagudo, and PCOO Undersecretary Lorraine Badoy. I am also here in my personal capacity since my name was mentioned in the last hearing by one of your resource persons, Mr. Jeffrey Celis. Mr. Chair and members of the committee, sa nakaraang testimonya ni Mr. Celis sa kapulungan ito at sa napakaraming mga pahayag niya sa media, social media at iba pang forum, sinasabi niyang ako ay miyembro ng CPP at kung gayon ay kalahok sa armadong pagpapabagsak sa gobyerno at mga kaugnay na iligal na gawain. Sinasabi rin niyang ang bayan at mga organisasyon sa ilalim nito ay mga front organizations ng CPP, NPA, NDF, nagre-recruit ng NPA at bahagi ng armadong revolusyon. Ito rin po ang paulit-ulit na sinasabi nila Yusek Badoy, General Parlade, at iba pang opisyal ng NTF-LCAC. Ito ang pinapakalat nila araw-araw sa Facebook, sa YouTube, sa napakaraming mga fake news sites sa internet. Nandito po ako para sabihing wala itong katotohanan. Isa po akong aktivista. Pumikilos po ako sa legal at parlamentong pakikibaka para sa panlipunan at demokratikong reforma. In pursuit of my advocacies, be it higher wages for workers, climate change, or lower power rates, I have always worked within the bounds of the Constitution and our laws. I am not engaged in the armed struggle. I do not support or espouse the violent overthrow of the state. And I do not recruit for the New People's Army or any armed group. Hindi po ako rebelde, Mr. Chair. Hindi po ako terorista. At hindi po ako front ng mga rebelde o terorista. Ako po ay isang aktivista. It is true, Mr. Celis and I were student journalists in the College Editors Guild 29 long years ago. But to name drop me just to bolster his stature as a self-confessed CPP insider is both malicious and unfair. Marami na pong nangyari mula nung nag-cruise ang landas namin ni Mr. Celis. Ako po, nanatiling aktivista, naging congressman ng 9 na taon, at bumalik sa Parliament of the Streets. Si Mr. Celis po, kung paniniwalaan ng kanyang storya, nag-NPA, sumuko sa gobyerno, pinangalanan ni Pangulong Duterte na involved sa illegal drugs. Tapos ngayon ay ahente na ng NICA at star asset ng NTF-LCAC. Hindi ko po alam kung anong pagsusubaybay o pananaliksik ang ginawa niya sa buhay ko para ako ay paratangan niya ng kung ano-ano. Wala naman po siyang pinapakitang ni isang katiting na tunay na ebidensya liban sa mga self-serving statement niya. Mr. Chair, my accusers have failed to provide any document, any incident, or any piece of competent, admissible, and credible evidence to prove their allegations against me. What they churn out are all sweeping and unsupported assumptions, unsubstantiated accusations, aimed to discredit me, my advocacies, and the organizations I work with. Nilalagay po nila sa peligro ang buhay ko, gayon din ang aking pamilya. Ang talagang kinakatakot ko, Mr. Chair, ay mangyari sa akin ang nangyari sa mga kaibigan kong si Randy Malayaw, kaibigan din ni Mr. Celis yan, Sara Alvarez, Jory Porquia,
At marami pang aktivistang pinaratangan nilang komunista bago pinatay. Mr. Chair, ito po ang panganib ng red tagging. Pararatangan kang komunista, terorista, communist front, o kasabwat ng mga komunista upang ikaw ay takutin, patahimikin, dungisan ang iyong pangalan, palabasing sangkot ka sa mga illegal na gawain, at iset up sa mga gawa-gawang kaso o mas matindi para bigyan ng katwiran ang iyong pagpatay. Karaniwang biktima nito ay mga aktivista na naglilingkod sa mga mahihirap at inaapi. Miyembro ng oposisyon, media, mga kritiko at hindi sumasang-ayon sa gobyerno. Mr. Chair, red tagging is guilt by association with our accusers playing the role of judge, jury, and executioner. Pag nired tag ka, syempre pag-iinitan ka, matatakot ka, at mas gugustuhin tumahimik ka na lang. It is this chilling effect on our people that kills democratic participation and healthy debate on issues of public concern. Mahalagang pansinin natin na sa kanyang testimonya at mga media interviews, inaamin po ni Mr. Celis na ang kanilang mga akusasyon ay hindi makakatayo sa korte. Kaya nga daw dumudulog sila sa Court of Public Opinion. Kasama na po itong Senate hearing para daw ilantad kami. In other words, Mr. Chair, this is nothing but trial by publicity, with the Senate, unfortunately, serving as their biggest platform today. Hindi na po bago ang red tagging, red baiting, o communist witch hunting. Ginawa na po ito ni Hitler in Nazi Germany, ginawa ni Senator McCarthy sa US, ginawa ni Suharto sa Indonesia, ginawa din ni Marcos dito sa ating bansa. Isa pang talamak sa pag-red tag ay ang gobyerno ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Sa ilalim ng pamumuno ni Army Chief at kinalaunan AFP Chief of Staff Hermogenes Esperon at mga general niyang katulad ni Jovito Palparan at Eduardo Anyo, mahigit 1,000 aktivista at mga miyembro ng progresibong party list organizations at cause-oriented groups ang pinatay o dinukot ng mga hinihinalang militar at suportado nilang mga paramilitary at vigilante groups. Bago sila pinatay o dinukot, halos lahat ng mga biktima ay ni-red tag. This is well documented, Mr. Chair. Let me quote the findings of UN Special Rapporteur on Extrajudicial Summary or Arbitrary Executions, Philip Alston, who visited the Philippines in February 2007 to investigate the killings under the Arroyo administration. Ang sabi po ni Professor Alston, may dalawang dahilan ang malawakan at sistematikong pagpaslang. And I quote, "The first cause has been variously described as vilification, labeling, or guilt by association. It involves the characterization of most groups on the left of the political spectrum as front organizations for armed groups whose aim is to destroy democracy. The result is that a wide range of groups, including human rights advocates, labor union organizers, journalists, teachers unions, women's groups, indigenous organizations, religious groups, student groups, agrarian reform advocates, and others are classified as fronts and then as enemies of the state that are accordingly considered to be legitimate targets. The second cause is the extent to which aspects of the government's counterinsurgency strategy encourage or facilitate the extrajudicial killings of activists and other enemies in certain circumstances." Mr. Chair, ito ho mismo ang ginagawa ngayon ng NTF-ELCAC sa pamumuno ng kanyang Vice Chairman na si General Esperon, na siyang AFP Chief of Staff nang nag-imbestiga si Professor Alston. Pero mas matindi po ngayon, hindi na lang komunista ang tawag sa amin, terorista na. Umabot na po sa antas ng kahibangan ang pagre-red tag nila. Noong September 2018, ilang araw bago ang malaking rally sa Luneta, isinangkot po kami ni nooy AFP Deputy Chief of Operations General Antonio Parlade Jr. sa isang umano'y Red October plot. I'm sure the senators have heard of this. Ayon sa kanya, itinatag daw ng CPP-NPA ang isang grand coalition
para pabagsakin ang gobyernong Duterte, kasama ang Liberal Party, ang Magdalo Group, ang mga anti-Duterte coalitions tulad ng Movement Against Tyranny, Coalition for Justice, at Tindig Pilipinas, at 11 universidad at kolehiyo sa Metro Manila. May kasama pa hong isang paaralan na hindi naman nag-i-exist. Kasama din daw ang mga labor groups, mga student activists, mga lumat organizations sa Mindanao. This preposterous and ridiculous plot was obviously meant to subject us to trial by publicity, establish guilt by association, and spread outright lies and intrigue to sabotage the September 21 rally and paint the president's critics as destabilizers. Ganyan din po ang nangyari sa amin noong February 2006 nang kinasuhan kaming 6 na party list congressmen noon ng rebellion ng Interagency Legal Action Group. Dinismiss po ito ng RTC ng Makati at pinagalitan pa ho ng Korte Suprema ang Department of Justice at si Secretary Raul Gonzales sa pagpapagamit nito sa political agenda ng administrasyon. Mr. Chair, red tagging is not only aimed to silence dissent and discourage people's participation. It is also part of the military's Psy-war operations to demonize, terrorize, neutralize, and kill suspected insurgents. Ang problema po, mga hindi armadong sibilyan ang biktima dahil kami ang madaling targetin. Human rights groups have documented at least 328 activists and ordinary civilians killed in this kind of counterinsurgency operations. Kasama na ho dyan si Malayao, si Echanis, si Alvarez, si Porquia, mga human rights lawyers katulad ni Attorney Ben Ramos at Anthony Trinidad. Yung 14 na magsasaka sa Canlaon City, 9 farmers in Sagay City, all killed in joint PNP-AFP anti-crime operations. Meanwhile, 2,596 have been illegally arrested and 973 arrested and detained, many on questionable grounds, with the arresting police or military unit routinely planting evidence to make it appear that they are armed combatants. This includes the 57 arrested in a crackdown on the offices of Bayan, KMU, Gabriela, and the National Federation of Sugar Workers in Bacolod City last October 2019. Kasama po doon sa inaresto yung mga drivers and mga driver po at konduktor ng Ceres Lines na nagmi-meeting lang sa opisina ng KMU. Also arrested that day were 3 activists in the Manila office of Bayan, including Reyna May Nesino, who was denied the right to care for her baby River until she died. Ang sabi po ng NTF-ELCAC, ang mga organisasyon namin ay front organizations ng CPP-NPA dahil daw may mga aktivistang nag-NPA. Ang hindi po nila sinasabi, Mr. Chair, karamihan ng mga aktivista nagiging dedicated public servants, mga government officials, abogado, huwes, congressman, senador, at ang iba ay nagiging opisyal pa ng military at police. I'm sure here in the Senate, many of your staff members were former activists themselves. Hindi kaya dapat mas tawagin kaming government front? Sa katunayan, nung panahon ko po sa College Editors Guild, kahit po mga editors ng The Core, ng PMA, miyembro ho namin. Napaka-active po sila sa pag-attend ng aming mga conventions at journalism seminars. Siguro ho, matataas na rin ang posisyon ng mga kasama namin noon sa CEGP na galing sa PMA. Most likely they are top officials today. Pero ang tanong, bakit nga ba nagiging NPA ang ibang aktivista? Ito po ang simpleng sagot. Dahil nais nilang lunasan ang mga problema at hinaing ng ating mamamayan at marahil hindi na sila nasasapatan sa kayang ibigay ng kasalukuyang sistema. Perhaps they find the legal parliamentary arena to be insufficient in their quest for democracy, social justice, and national sovereignty. Marami ring napapabalitang namumundok dahil sa halip na mabigyan ng hustisya, ginigipit at pinag-iinitan pa sila ng gobyerno. Halimbawa na ho dyan yung mga biktima ng human rights abuses, yung mga inagawan ng lupa, o mga aktivistang hinahanting ng mga pulis at sundalo sa kani-kanilang mga komunidad. In all these instances, Mr. Chair, the decision to take up arms is not an organizational decision.
It is a personal choice dictated by their own experiences and political and ideological consciousness. Ang sabi pa ho nila, kung hindi kayo fronts ng mga komunista, bakit ayaw niyong kondenahin ang armadong pakikibaka o ang mismong CPP, NPA, NDF? Ang sagot ko po ay dahil kinikilala namin na ang kanilang mga ipinaglalaban, just like the Moro National Liberation Front, who is also taking up arms, the Moro Islamic Liberation Front, kanilang pinaglalaban ay nakaugat sa mga makasaysayan at lehitimong hinaing ng ating mamamayan. Hindi po masasamang tao itong mga ito, Mr. Chair. Sila po ay mga kapwa Pilipino na nais din ang pagbabago. Halimbawa, tunay na reforma sa lupa, pambansang industrialisasyon, pagrespeto sa karapatang pantao, pagbuwag sa pork barrel system at mga political dynasties, pag-iit ng soberenya sa West Philippine Sea at sa buong bansa. Ito po yung mga bagay na dapat lamang ipinaglalaban. Sa halip po na kondenahin sila at ang kanilang pakikibaka, hindi ba mas mabuting pakitunguhan o engage natin sila para sa paglulutas nitong mga suliranin ng ating bayan? Kaya nga po napaka-importante para sa amin ang peace talks. How we wish that the government and the CPP, NPA, NDF can agree to work together to address the roots of the armed conflict. As a last point, Mr. Chair, let me just say that all these accusations have been made before. Mahaba na po ang listahan ng kasong dinismiss ng korte, mga piskal, pati ng Commission on Elections, and we can provide you a list. The latest case to be dismissed was filed by the parents of some activists who were prodded by the NTF-ELCAC to file a case. What did the government prosecutor say? Let me quote the DOJ resolution signed by Assistant Prosecutors Garcia and Antay and approved by Senior Deputy State Prosecutor Fadulion and Prosecutor General Malcontento. And I quote, "In fact, their allegation, the complainant's allegation, that an akbayan recruits minors to become members of the CPP, NPA, NDF remained unsupported by any evidence and would not suffice to determine the existence of probable cause. There is also no evidence presented showing that an akbayan is the recruiting arm of or somehow connected to the CPP, NPA, NDF. Uulitin ko po sa Pilipino, walang ebidensyang ipinresenta na nagpapakitang ang anakbayan ay recruiting arm o may anumang koneksyon sa CPP, NPA, NDF. Klarong-klaro po. Ang katotohanan po, Mr. Chair, ay ang aming organisasyon ay hindi front ng mga CPP, NPA, NDF o kahit na ano pa mang armadong grupo. Wala rin po kaming ginagawang illegal. If they have credible and admissible proof that we are engaged in prohibited activities, then they should file an appropriate case in court, not badmouth us and put our lives in danger. Kaya nga po nangangamba kami na ang todo-todong pagre-red tag sa amin ng NTF-ELCAC sa ngayon ay paghahanda sa isang crackdown sa mga cause-oriented groups at sa oposisyon gamit ang bagong Anti-Terrorism Act of 2022. And I'm sure that the chair will not allow this to happen. This propaganda blitz is apparently aimed to prepare public opinion for the eventual designation and proscription of our organizations as terrorist groups, the criminalization of dissent using the unconstitutional provisions of the law, and the perpetuation of President Duterte's tyrannical regime. Let me end, Mr. Chair, with an appeal to our members of the Senate. Sana po ipatigil nyo na itong red tagging at terrorist labeling. Isa po itong pasistang pakana para supilin ang mamamayan at maging target ng counter-insurgency operations ang mga legal na organisasyon. Bahagi po ito ng pagtatangkang in-neutralize, kung hindi man patayin ang mga hindi sumasang-ayon sa kasalukuyang administrasyon at mga lumalaban para sa karapatan ng mga mahihirap at inaapi. Red tagging is a threat to our personal safety, to our lives, to due process, to freedom of thought and expression, the right to association, and to our democratic way of life. Huwag niyo sanang hayaan ng NTF-ELCAC at mga pinaparada nitong assets na magbato ng kung ano-anong kasinungalingan at mga walang batayang akusasyon.
na hindi naman kayang tumindig sa hukuman o patas na larangan. Our accusers should put up or shut up. Sana po wag magpagamit ang Senado sa mga karumal-dumal na pakanang ito ng NTF-ELCAC at ng Administrasyong Duterte. Yun lamang po, Mr. Chair, Senate President. Maraming salamat po. Magandang umaga.